Ayun na nga mga kalapate na, syempre mga kalapate na mayroon tayong kalapate rito na gusto mag-shoutout mga kalapate. Syempre, sino ba si shoutout mo, Bas? Shoutout sa Triple R Love. Triple R. O yun, mukhang ano ko to, mukhang na ko na Triple R na to ah. Yo, what's up mga kalapate. So ngayon mga kalapate no, dito tayo sa MPC mga kalapate. At yung mga kalapate, may isa ulit tayong webinar na isa sa kayo mga kalapate no. Walang training yan mga kalapate, partida mga kalapate. At yung mga kalapate, Bukawi, Bulacan mga kalapate. At ano, 54 kilometer air distance mga kalapate. At sobrang layo mga kalapate no. Titingnan natin kung makauwi yung jet fighter natin mga kalapate. At yung mga kalapate no, at yun konti pa lang yung tao rito mga kalapate no. Pero yung mga ibon mga kalapate, ang dami na mga kalapate kasi paunti-unting dumarating yung mga naglulod mga kalapate. Siyempre siguro mga kalapate no, yung mga ibang mga kalapate na sa trabaho pa mga kalapate no. At yun nga mga kalapate, may pooling pala ngayon mga kalapate. At good luck sa mga sasali sa pooling no. At sana sa pooling manalo ako. Yung mga kalapatay no, yung YB ko mga kalapatay, pichogin lang talaga yung mga kalapatay. Tatak JMB lang yan mga kalapatay. Sana mga kalapatay na umuwi yan mga kalapatay no. Ayun yung mga kalapatay no, nagpapalakas pa tayo mga kalapatay. Magmalakas yung ibon natin mga kalapatay no. Isasalag din natin sa pooling yan mga kalapatay. Mga kalapatay no, at patuloy na dumarating yung mga magtatalpak mga kalapatay. At yan mga kalapatay, at yeah, mega shoutout sa'yo. Baka may gusto ka shoutout. Shoutout, mega shoutout sa lahat ng member ng MPC. Ayun na nga no. Shoutout, mega shoutout dyan, mega shoutout. Novel. Ayan, mega shoutout kay Noel. Noel ba? Novel Menes. Noel Menes, yung mega shoutout sa'yo. Ayan no. Bobot. Ayun, kay Bobot, mega shoutout sa'yo. Shoutout kay Manman, ang tagal-tagal mo. Kasi maribo ko lang ba, tagal yun mo no. Yeah, thank you. At yun nga no, wala pa si ano, Kumain ka pa yata. wala pa si ano to, Princess Love mga kalapate, nandun pa mga kalapate no. Kami, ang usapan namin mga kalapate no, darating kami sa nag-text na kami sa kanya mga kalapate na andito na kami. Sabi niya nga, papunta na rin siya mga kalapate. Pero mga kalapate, tingin ko mga kalapate na baka napalaban siya ron mga kalapate. Ano, babalikan ba natin yun? Huwag na, hintayin na natin yung pa yun. Yung mga kalapate, mukhang lasing na naman si Maribuhok mga kalapate no. Ayan na nga mga kalapate na, ito yung mga ibon sa MPC mga kalapate na, yung pamain. Ito mga kalapate, ito solid na ano mga kalapate, solid na ano ito mga kalapate, solid to na buyer mga kalapate. At yung nga mga kalapate na mga nakasali sa pooling to, yung iba ng mga kalapate no, yung nga may mga sticker na mga kalapate sa mga kalapate, mukhang jet fighter nila ito mga kalapate, mukhang pinainom din ito mga kalapate ng tubig sa kanal no. Yung mga kalapate at ito yung isa mga kalapate, medyo pwede mo siya kausapin mga kalapate. Ano, gusto ka dyan? Ha? Ayun nga mga kalapate na. Okay. Ayun na mga kalapate At patuloy na dumarating mga kalapate, yung mga nagtatalpak mga kalapate. Ayun na nga mga kalapate no, at syempre mga kalapate na mayroon tayong kalapate rito na gusto mag-shoutout mga kalapate. At syempre, sino ba si shoutout mo, Bas? Shoutout sa Triple R Love. Triple R. O yun, mukhang ano ko to, mukhang na ko na Triple R na to ah. Mukhang malakas yung mga ibon na ito ah. Hindi naman, kaunti lang. Yung nga mega shoutout na Triple R Love mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay na mega shoutout no. At yung mga kalapatay dito ngayon sa MPC mga kalapatay no. Ito nagkarga nga rito mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, at wala pa ganun tao rito mga kalapatay, pero hanggang alas 9 ito mga kalapatay. Patuloy na darating yung magtatalpak mga kalapatay. Siguro mga kalapatay no, nasa bahay pa nila mga kalapatay. At yun nga nasa trabaho pa mga kalapatay at paparating pa lang sila mga kalapatay. Ayun na nga mga kalapatay no, at patuloy pang dumarating mga kalapatay magtatalpak sana mga kalapatay. MPC UFC mga kalapatay dito sa Maricel lang yan mga kalapatay, loading station yan mga kalapatay no. At yun nga mga kalapatay, may hinintay tayo mga kalapatay pero wala pa rin sila mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, at kung mapadaan kayo sa channel ko mga kalapatay, huwag nyo kalimutan mag-subscribe tapos i-hit yung notification bell para maging updated kayo sa susunod nating mga video mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, ayun yung mga kalapatay na paminsan-minsan lang dumarating yung mga magtatalpak mga kalapatay dahil nga sa siguro iba na sa trabaho pa mga kalapatay. At yun na nga mga kalapatay no, magtatalpak na tayo mga kalapatay. Etong ito yung sibong natin mga kalapatay. Ito siya mga kalapatay no. Sa 3 months pa lang ito mga kalapatay. Ayun siya mga kalapatay Ayun yung mukha niya mga kalapatay. Sana mga kalapatay no,
Ano to mga kalapatid, no? Diretsuhan na to mga kalapatid. Kumbaga mga kalapatid, no? Ano na lang to mga kalapatid, uwi ba siya o hindi? Pero sana mga kalapatid, no? Sana makauwi siya mga kalapatid kasi pinainom na natin ito na ano, tubig sa kanal mga kalapatid. Ito pa kalapatid. Ayun mga kalapatid, no? At ayun mga kalapatid, may mga dumadating pa mga kalapatid na magtatalpak din sa MPC mga kalapatid. Ayun yung mga kalapatid, oh. Ayun mga kalapatid na parami ibon mga kalapatid. Ayun nga mga kalapatid, no? At ngayon mga kalapatid, dito na si mga kalapatid, si 2 Princess Loaf mga kalapatid. At nagtatalpak na si Manman, no? At yun nga, Kundi pa lang dito. at yun nga mga kalapatid, at ilan ba si Sayo par? Ayun nga mga kalapatid, na 5 yung sasakay niya mga kalapatid. At sana bukas mga kalapatid, makawi lahat yung ano niya, yung 5 niya. Kaya sa akin di talaga uwi yan. Ay, maba. Ayun nga mga kalapatid, no? Ni-stickeran na yung ano ni 2 Princess Loaf mga kalapatid, no? Sinali niya sa pooling mga kalapatid. Ayan na nga, oh. Ayan nga mga kalapatid, na syempre mga kalapatid, tapos sintalpak natin mga kalapatid at uwian na tayo mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, no? Sa lahat na sumali sa pooling mga kalapatid, good luck sa lahat mga kalapatid. At yun nga, sana manalo ako. Sana manalo ako. Ayan. Ayan mga kalapatay, siyempre bukas na mga kalapatay, makabangin lang ito mga kalapatay. Baka mag-i-enjoy na naman yung GC namin yung mga kalapatay, no? Baka marami na naman maingay mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, see you tomorrow mga kalapatay. Isang mapagpahalan araw mga kalapatay. At ito mga kalapatay, no? Pastilan. Tawa na naman. Mga kalapatay, no? Yung isang YB natin mga kalapatay sa MPC mga kalapatay. Nagdunit na naman tayo ng isang ibon mga kalapatay, no? Saka sa mga punjagi natin sa mga bandang Bulacan mga kalapatay, no? At yung mga kalapatay, no? Yung isang YB natin mga kalapatay na matikas mga kalapatay at yung malapit yung mga kalapatay. Kaanak lang yun. Ay yung mga kalapatay, no? Yung isang natin mga kalapatay, inakay natin mga kalapatay, sinakay natin sa MPC, UFC mga kalapatay. At sana mga kalapatay, no? At makauwi sa mga kalapatay. Dahil nga mga kalapatay, nag-iisa lang yung mga kalapatay. Subok lang yun mga kalapatay, inakay natin mga kalapatay kung makauwi sa mga kalapatay. At Yung mga mentor namin. Pero ano yun? Wak-wak yun. Timasok ang mga kalapatay ng nasa MPC mga timasok mga kalapatay kagami nagkarga eh. Ay mga wakwak, yung mga wakwak. Subok na naman namin yung mga bata. Mahala na. Ayun. Tapos mo kundi para mo. Vlogger, hindi ba yung vlogger? Ha? Yan! Yun! Ayun na, kalapatay. Ayun na nga. At baka abangan pa ng iba. Pero ano? Abangan siya tayo kung bumalik na yun? Parang hindi naman babalik yun. Mga kalapatoy, tatapusin na natin yung video ngayon pa lang. Wala tayong abangan sa inyo. Wala tayong abangan. Walang babalik. Wala. Ay, malay mo. Donation yun. Bigyan mo siya ng ano. Pero dahil mga kalapatay na pinainom natin ng tubig sa kanal yung mga kalapatay. Uwi at uwi yun mga kalapatay. Tiwala lang. Tiwala lang mga kalapatay. Nilagyan ko ng lana yung kanagdili yun. Ayun na nga mga kalapatay, no? Ayun na nga mga kalapatay. Malakas na malakas yung isang nga natin mga YB natin mga kalapatay. Rekta mga kalapatay, lakas talaga ng gadong. Sabi niya kami mga kalapatay, rekta mo na. Gusto mo na po kaway, baka makulangan sa lipad. Ang tayo mo mga kalapatay. Pagilan mo namin sa sapa. Ayun na nga mga Parang kalapatay. sapa, parang hindi nag-away. Hindi nakasama siya sa ano mga kalapatay, sa dalawang toast mga kalapatay, no? Pangatlong toast, ang tikas talaga ng ipon nila. Kaya lana yun. Tawag mo na Yun. At siyempre, mga kalapatoy, mag-abang-abang na tayo mga kalapatoy. At siyempre, mega shoutout sa lahat ng member ng MPC at siyempre, sa UFC. Mga nila lang dyan. At siyempre pa lang, malakas nila lang. Mga taga-Jupiter, mga taga... Ano tamba yung mga ano? Jupiter? Ayun, yung mga tumatagos yung ibon sa ano, tumatagos yung ibon sa Kalawakan, no? Ayun, ang mega shoutout sa lahat na sumali ng pooling ng MPC. Ayun na nga, at siyempre, mag-abang-abang na tayo at baka abangan ka ng iba. Hintayin nyo. Ano nga mga kalapatay na yung sinama natin sa MPC mga kalapatay, MPC UFC mga kalapatay na nasa Bukawi mga kalapatay, no?
Bukawi siya hinagis mga kalapatid. Sana lang mga kalapatid, nag-isang sibong natin mga kalapatid, makauwi yun mga kalapatid, no? Eto mga kalapatid, time check tayo, time check, 9:19, pero dapat sana mga kalapatid, no? Kanina pa sana ako yung mga kalapatid dahil malapit lang yung mga kalapatid, pero yun yung mga kalapatid na wag na tayo umasa gano'n mga kalapatid na makakauwi yung YB natin mga kalapatid. Chamban na lang siguro mga kalapatid, buenas na lang mga kalapatid kung makauwi yung YB natin mga kalapatid na sinakay natin sa MPC, no? At sana lang talaga mga kalapatid, napaka-buenas talaga pag makauwi yun kasi rektahan yung mga kalapatid, di nakadaan ibang training yung mga kalapatid, no? So dalawang training mga kalapatid yung lumampas mga kalapatid bago natin siya sinakay mga kalapatid. At yun nga mag-aabang tayo mga kalapatid, no? At syempre mamaya mga kalapatid, bibidyo natin yung mamaya yung pagdating niya mga kalapatid. Ayun na nga mga kalapatid, no? Time check tayo ulit mga kalapatid, no? 8:44 mga kalapatid, syempre mga kalapatid, no? At yun sa ibon na sinama natin sa Bukawi, Bulacan mga kalapatoy, wala tayo ng doon mga kalapatoy, wala na tayong at tiwala pa rin mga kalapatid, no? Siyempre, tiwala pa rin pala mga kalapatid na uwi siya mga kalapatid, no? Pero malamang mga kalapatid na hindi uwi ngayon sa oras na gusto nating mangyari mga kalapatid. Dahil nga mga kalapatid, no, bagong-bago lang talaga siya mga kalapatid, no? At nirekta pa natin mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, idodonate natin yun sa mga boy dagat mga kalapatid dun sa Bulacan mga kalapatid. Pero mga kalapatid, no, masaya tayo mga kalapatid kung sakali man na bumalik siya mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, no, sobrang linis na ng mga kalapatid, kalangitan mga kalapatid. Yun nga mga kalapatid, may isang lumilipad mga kalapatid, oh. Ay yung mga kalapatay, isang Terminator yung mga kalapatay, sobrang lakas naman nun mga kalapatay, sobrang lakas lumipad mga kalapatay, no? At yun yung mga kalapatay, no? At abang-abang pa rin tayo mga kalapatay hanggang 9 na lang tayo mga kalapatay, no? 8:45 na time check mga kalapatay. 8:45 mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, mayroon pang 15 minutes mga kalapatay. 15 ba sakto? Ilan ba yun? 25 no? May 25 minutes pa tayo mga kalapatay para makapaghintay sa natin sa YB natin mga kalapatay, no? At yun, abang-abang tayo mga kalapatay. Ayun na nga mga kalapatoy. Nawala na naman. Wala na yung YB namin mga kalapatoy. Kati ng ulo. Donation na sa mga boy dagit yun mga kalapatoy. Wala yung hinagi sa... Ayaw na umuwi. Cut off na mga kalapatoy. Wala pa rin. ba yun? Abang-abang. Oh, sa PC. Ayun, pero okay lang mga kalapatoy, no? Tuloy pa rin ligaya mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, meron naman tayong next na mga mga kalapatoy. Meron tayong malakas pa dito na mga mga kalapatoy. Malakas na YB mga kalapatoy, no? Ayan, pinapalakas pa lalo natin mga kalapatoy. Sunod training na natin nila sa kayan mga yan, mga yan mga kalapatoy. At syempre mga kalapatoy, hanggang dito na lang to mga kalapatoy. At tatapusin na natin ang ating Video. Abang-abang lang muna. Habang may araw pa. May bukas pa. Bye-bye.